Pupunta kami ng Visay, ng Baito, Poblacion, Sual, Pangasinan. Ang dadaanan mo dito, hindi ako nagkakamali, plantasyon ng pipino. Dati itong palayan eh. Maganda dyan oh. After ng pipino, palayan. Yan o, si James. Dito pala na yung plantasyon ng sitaw. Ang dadaanan niya ito. Pagkatapos yan, ito ang dadaanan niya. Medyo masukal siya. Wow! So this is it. This is it. Very nice. Wala na, naubos na ni James ang aming pagkain. Nag-boodle fight kaming dalawa. Dito sa Visay ng Poblacion, Sual, Pangasinan. Ang ganda. Dito, hindi ko lang alam kung mga ka-traverse kami, pero this is the way. James, ito po yung daan. Ay, akala ko may daan talaga. Ito yung daan niya. Ito ma-survive natin ito. Sige nga. Mauna ka. Ingat ha.
Mm-mm. Oh. Oh. Picture. Video, picture. Saan? Dito? Wala. Reverse. Ayan. And si James. Nawala kami. Nawala kami. Parang this is not the way. Hindi itong way, James. Nawala kami ni James. Iba po ang lalabasan namin. Wala kami. Time to turn our clothes. Bumalik
kami dahil nawala kami talaga. Hindi namin alam kung saan yung daan pa balik. Ay, sa wakas, nagtagpo na rin yung daang hinahanap namin. Here we go. Ang nawawalang mga cyclista. Oh, may isang version pa dun sa baba. Frank pa yung isa, ha? Frank pa. Baba na po kanina. Uwi na po.